Kailanman ay hindi ako naging mabuting asawa. Di ko rin matanggap na maaga akong ikinasal dahil na rin sa sariling kagagawan. Pinagmamalupitan ko ang aking asawa kahit nung siya'y buntis pa. Nariyan na ako'y nasa inuman habang ang asawa ko ay walang makain. Hindi ko man lang siya mapacheck up kahit isang beses. Naging malaking dagok din sa akin nang iniluwal ang aming anak na may sakit na hydrocephalus. Di ko matanggap ito ni ayaw kong kargahin ang bata. Tinulungan kami ng aming mga magulang na ipagamot ang bata. Malaking ginhawa na rin kahit papaano na lumagpas sa 2 taong taning ang aming anak. Kahit papaano natutuhan ko na rin siyang mahalin. May punto sa buhay ko na sinisi ko ang sarili ko dahil kung napacheck up ko lamang ang aking misis, baka hindi ito nangyari sa anak namin. Nang ako ay nagtatrabaho ay ibinili ko siya ng laruang bisiro na inuuga-uga. Walang labis na kasiyahan ang idinulot sa akin ito habang nakikita ko ang aking anak na nakasakay doon at tawa ng tawa. Kahit paano naibsan ang sakit na nadarama niya. Nahihirapan siyang magsalita pero kapag gusto niya maglaro ay itinuturo lamang niya ang laruang bisiro at nauunawaan ko na ito. Lumipas ang ilang buwan ay binawian siya ng buhay. Isang bagay na masakit sa kahit sinong magulang. Sa araw ng kanyang burol ay lagi akong umiiyak. Habang ako ay nasa loob ng bahay at umiinom ng alak, dahil sa kalungkutan ay nalaglag ang laruang stuffed toy na lagi niyang yakap habang siya ay tumutunog. Kinuha ko ito at niyakap. Nagulat ako nang marinig ko ang bilang na bilang niyang tawa habang kasama ako. Iyak ako ng iyak at kahit nakakaramdam ng kaunting takot ay iwinaksik ko ito sa aking isipan. Narinig kong muli ang tawa niya at paglingin ko ay umuuga ang laruang bisiro. Agad akong lumapit at niyakap ko ang laruan. Humingi ako ng tawad sa mga pagkukulang ko bilang isang ama. Alam kong kahit paano magiging maligaya na siya sa bagong daigdig na kanyang pupuntahan.